welcome to Master T Airsoft Maniacs Hobby Shop. So, mag-unbox tayo ngayon ng Easy 633 na bagong release lang po ito. So, pakikita sa inyo kung ano itsura ng ating model na Airsoft rifle ngayon, yung ating Easy 633. So, ito na. Press from the box po ito, press from the box. Okay, so ito, yan po, ang ating Easy 633. Okay po, so ito yung ating Easy 633 po, press from the box. Ito po yung Black Morris tactical bat, 9-inch barrel. Okay. So ang kanya pong FPS po ay ranging from 430 to 460 FPS. May kasama po siya ng stock battery plus yung kanya pong magazine na 300 rounds capacity, charger. Okay. So, ang bago po dito sa Easy 623, yung pong kanyang bolt cuts. Iba na po yung kanyang forma. Lusot mo nga po. At yun na po yung forma ng kanyang bolt cuts. Ano po. At saka yung kanyang bolt iba na din po ang itsura. Tingnan niyo po. Nakikita niyo ito. Ito. Iba na po siya. Yung dati, tuwid lang. Ito, so nakaganon siya. Ayan po. So ayan. Ito po yung ating bagong unit. Darating lang po. So gusto mag-avail, napaka lightweight po niya. Lightweight. So papalitan din po siya ng suppressor. Magaan po siya compared sa mga ibang unit na naka full Daniel defense guard. So ayan po. With ano po siya, close mo yung Colt markings. Ayan po. Naka-engrave yung Colt markings. Okay. So, yun po yung mga nabago sa kanya. So, tapos yung po kayong hop up. Bago na din po. So, hindi po siya mahirap mag-ako ng hop up niya. Gaganon-ganon lang tabi para makita mo kung pataas yung bala or pababa or tuwid. So dito mo na siya adjust din sa hop-up niya. Ano po? So walang problema kung lalagyan siya ng scope. May tutupi naman to. So lagyan yung scope dito. At lagyan nyo ng suppressor. Bibihisan natin. Pwede nyo siya lagyan ng dito, grip. Magazine niya. Ano po? Sure niya. Kaya sa mga gusto mag-avail, available po ito ngayon sa atin. On hand po siya. So, ayan po. Tignan na yan. Yung bago po, ang ating Easy 633 ng E-Screen. So, gusto siya. Take a closer look lang po. Make sure nyo ngayon. Ayan po. Napakagaan. Ang ganya. Pwedeng pang CQB talaga. Kasi napaka lightweight niya. Fresh yung bat niya. Ayan. May kasama din po siyang sling. Lagay ng sling. Ito po. Kasama na din po. So, lagay sa sling. So, sa gusto mag-avail, mag-call lang po or text sa ating pong number na nandun sa ating page. Or mag-PM lang po sa atin para sa unit na to. So, may mga available din po tayong mga accessories para dito. Magazine or naman na gusto ikabit. Okay. So, thank you.